sa gabi. We're approaching suspected area where the Abu Sayyaf. Pumunta ka sa mga lugar na sobrang delikado kahit tutol yung mga boss mo. Volunteer ka. Kasi kailangan Gaya ng pinagutan ng mga Marines sa Albarca, pumunta ako mag-isa. At times you find yourself alone because other networks prefer not to go. Para lang kumuha ng tubig. Pero bago ka pumunta doon, do your heavy research. When you do deploy for war, you do not do body count reporting. You do context, you do analysis. You go to a battlefield armed not with guns, but with history and a context. Tensyon sa tenement sa Kabagong Diwa. Gigil na gigil si mamang pulis sa binatilyo. Sinampal. Pinantaan. Ano kaya ang dahilan? Ang Aksyong Balita, umpisa na! House Speaker Gloria Arroyo at Davao City Mayor Sara Duterte nagpasalamat sa mga mambabatas na sumuporta sa pagpapalit sa liderato ng Kamara. Magnificent Seven, Makabayan Bloc at Liberal Party nagsanib puwersa para maging minorya ng Kamara. Broadcaster na si Ben Tulfo nanindigang hindi ibabalik ang 60 million pesos na ibinayad ng Department of Tourism. Gobyerno may utang pa nga raw sa kanya. Caught in aksyon, ilang preso pumuga mula sa detention facility sa Bacoor, Cavite. Aktres na si Alice Dixon kini-question kung paano nakapag-celebrate ng birthday sa Boracay habang sarado ang isla, gayong hindi naman siya residente. Pinay na tampok sa video ng isang travel magazine, inulan ng batikos dahil sa sablay na paggamit niya ng wikang Pilipino. There's actually no chairs in the Philippines. Habang ang anak ni na Doktora Vicky Bello at Hayden Ko na si Scarlett Snow, hinahangaan ng magpakitang gilas sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino kung katapatan nanunungka. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elected me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Patuloy pang tinutugis ng mga otoridad ang siyam na presong tumakas mula sa detention facility sa Bacoor, Cavite. Ang ilan sa mga pugante natakot daw na mailipat sa ibang kulungan. Umaaksyon si Gary De Leon. Agaw pansin ang tatlong lalaking magkakasunod na tumatakbo sa Aguinaldo Highway sa Bacoor, Cavite alas 4:30 ng hapon noong Biyernes. Ang isa, nagubad pa ng t-shirt habang tumatakbo. Kabilang sila sa 23 presong pumuga noong Biyernes mula sa PNP Custodial Facility sa Barangay Talaba. Ayon sa otoridad, sinamantala ng mga inmate ang pagkakataon habang ibinabalik sa selda ang isa nilang kasama na kinunan ng mugshot. Kasi na-overpower na nila yung pulis natin. That time, ang lang nito, hindi naman naagaw yung mga baril nila. Kasi nga alerto din sila, kailang natabunan na. Ang purpose lang talaga dito nag-jailbreak na to, makalabas. Sinasabing pasimuno sa pagtakas sina Jean Lloyd Bernabe na may kasong rape at Ariel Villacampa na akusado sa drug case. Ayaw raw nilang malipat sa BJMP facility dahil mas maigpit daw sa mga dalaw at pagkain. Bago yan nagkaroon ng jailbreak, may na-transfer kami 16 ng Miyerkules. Kinabukasan nag-jailbreak. Na i-turn out, nalaman namin na natatakot na pala sila na i-transfer. Kaya ginawa talaga nila, pirsahan nila talaga yun. So pinaplano talaga nila. Hindi pa nahuhuli ang dalawa, pero 14 na sa mga pumuga ang naaresto at sumuko. Ang ilan, wala naman daw balak tumakas. Natangay lang daw sila ng agos na magkatulakan. Kala namin biro-biro lang yung mga plano nila. Bago nung araw na naganap na, nanulak para maano yung gate na para mabuksan. No? Bukod kina Bernabe at Villacampa, tinutugis pa ang ibang presong sina Junmar Castro, Richard Manantad, Jason Daniel, Roland Ramirez, Kevin Riano,
Marcelo Ruiz at Michael Salak na pawang may mga kaso sa droga. Narilib naman sa pwesto ang 8 pulis na natakasan ng mga preso at ipinagbawal muna ang dalaw sa custodial facility. Aksyon, Gary De Leon, News 5. Pinatutugis na rin ni PNP Chief Oscar Albayalde ang 7 lider ng mga makaliwang grupo na nahaharap sa kasong murder. Kasunod po ito ng pagbaba ng arrest warrants laban kina Saturo Campo, Liza Maza, Teddy Casino, Rafael Mariano at 3 iba pa, kaugnay ng kasong isinampa laban sa kanila noong 2006. Responsable umano ang 7 sa pagpaslang sa 3 supporters ng Akbayan Party List na kalaban daw ng kanilang grupo. Kaya we made an appeal today for them to personally appear na lang. We'll give them enough time na. No? What is enough time, sir, for probably you? within the week, makita naman natin if there will be a reaction on their part. Inundi na naman ng bayan ang pagpapareso sa mga lider kabilang sa kanila ang mga dating kongresista at dating miyembro ng gabinete. Questionable raw ang timing ng paglabas ng warrant of arrest kung kailan Speaker ng House si dating Pangulong Gloria Arroyo. Kami po ay nananawagan sa publiko na suportahan natin yung 4 at hindi po tama itong mga gawa-gawang kaso na isinasampa kaliwat kanan. Panahon pa ito ni Gloria. Wala namang batayan tong kasong ito. Yung mga ibang kaso na dismiss na, may natira lang na isa nagagamit para sa political persecution and harassment. Nanindigan si Ben Tulfo na hindi niya ibabalik ang 60 million pesos na ibinayad sa kanya ng Department of Tourism para sa mga questionabling advertisement. Kaya naman si Senador Antonio Trillanes plano na raw kasuhan ng plunder ang broadcaster. Umaksyon si Sheila Francisco. Mamuti na ang mga mata ninyo. Yan ang sagot ni Ben Tulfo sa mga nagsasabing dapat isauli ng kanyang kumpanya ang 60 million pesos na ibinayad sa kanila ng Department of Tourism at ng PTV4 para sa ad placement. Sa isang Facebook post, sinabi ni Tulfo na sila pa nga ang maniningil dahil may utang pa raw ang PTV4. Nanindigan din siyang legal ang transaksyon at kumpleto ito sa kontrata at mga dokumento. Nangyari ang transaksyon habang si Wanda Teo ang kalihim ng DOT. Hamon ni Ben, patunayan na lang sa korte kung mayroon ngang conflict of interest. Sa gitna nito, nanindigan ng legal counsel ni Teo na si Attorney Ferdinand Topacio na mismo ang dating kalihim ang nag-utos na ibalik ang pera. The legal ramifications of such a refusal. I was only the messenger, ako lang ang nag-announce, hindi ko sinabing ako magbabalik. At I only did so upon the instructions and wishes of my client, Secretary Teo. Si Senator Antonio Trillanes hindi na raw umaasang maibabalik ang binayad kay Tulfo. Bukod sa pagpapaimbestiga sa Senado, plano na raw niyang kasuhan ng plunder sina Ben at Erwin Tulfo at si Teo. Kaya nga ninakaw yan dahil walang planong ibigay, ano? So doon na lang yan, sa plunder case na lang magkakaalaman yan. Ayon naman sa palasyo, ibalik man ng mga Tulfo o hindi ang pera, tuloy ang pag-usad ng legal na proseso. Kasalukuyan ang iniimbestigahan ng ombudsman ang questionableng transaksyon. Ang huling deklarasyon po ng Presidente dyan, and I ask him explicitly, is we will let the legal process proceed. Let the legal process proceed, let those liable be held responsible. Pero hindi lang mga kritiko ang tinira ni Ben. Tinawag din niyang gurang at ulyanin ang kapatid niyang Simon. Dapat daw magtanim na lang daw ito ng kamote sa Palawan. Bilang buwelta ito sa pagsabi raw ni Mon na dapat ipakain sa pating si Ben. Para sa News 5, Sheila Francisco, One News. Doble kayod ngayon ng mga establishmento sa Boracay para muli makakuha ng Environmental Compliance Certificates. Sa gitna po niyan, nakikwestiyon ng aktres na si Alice Dixon kung paano siya nakapasok sa islang sarado dapat sa mga turista. Nagbabalik si Sheila Francisco. Sunod-sunod ang post sa Instagram ng aktres na si Alice Dixon nang pagdiriwang niya ng kanyang 49th birthday sa Boracay nitong weekend. Makikita rin sa mga video ang kanyang paglilibot sa Station 3 ng isla. Sa background, makikita ang mga saradong establishmento. Tanong tuloy ng mga netizen, paano ito nagawa ng aktres gayong sarado ang isla para sa rehabilitasyon at mga residente lang ang pwedeng makapasok. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, nakapasok si Dixon sa isla dahil mayroon siyang ID mula sa Barangay Yapak. Asawa ng aktres ang manager ng isang hotel doon. Paliwanag naman ng Barangay Yapak, may tuturing ng residente ang aktres. Noong April, is nag-apply siya nung residence ID. Tapos, inaproban naman ni punong barangay
dahil may unit owner naman to si Miss Alice dyan sa Boracay Crimson. Ilang years na rin si Alice dito na pabalik-balik. Kung ang aktres tila walang kahirap-hirap na nagkaroon ng akses sa Boracay, ang mga establishmento nagkukumahog ngayon sa pagkumpleto ng mga requirement para makasabay sa pagbubukas ng isla sa October 26. Lahat kasi sila tinanggalan ng Environment Compliance Certificates. Para maalis ang suspensyon, panibagong mga dokumento ang kailangan bago mag-August 15. We need to start from the scratch. There's so many requirements needed. May one-stop shop naman daw ang DNR para mapabilis ang proseso. Kasabay nito, siniguro ng Malacanang na walang makakapasok na casino sa isla. Taliwas ito sa lumabas na report na kasado pa rin daw ang pagbubukas ng Leisure and Resorts World ng Resort Casino sa Boracay sa 2021. I don't think any private entity should test the political will of the president on the issue of casinos in Boracay. The president has said no, and I would hope they would respect that. Para sa News 5, Shyla Francisco, One News. Susunod, pananakit at pananakot ng pulis sa 18 anyos na lalaki sa Taguig, caught in aksyon. Suspect sa pagpatay sa Assistant Special Prosecutor ng Ombudsman, patay matapos manong makipagagawa ng baril sa pulis. Davao City Mayor Sara Duterte nag-host umano ng salo-salo para pasalamatan ng sumuporta kay House Speaker Gloria Arroyo. Camarines Sur Congressman Rolando Andaya napili na bilang House Majority Leader. At Pilipinas sa video ng isang travel magazine binatikos dahil sa sablay raw na paggamit ng wikang Pilipino. Ang detalye bangan sa pagbabalik na aksyon. And on my own time, I engage on social media. I fight for principles I think are indisputable. Kailangan somebody has to push back. Hindi ko yung trabaho, pero duty ko po yun. Kaya ako, I will push back. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Hello mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate to rock you, babe. I love you twice, magpakilan pa man. Sasamahan ka sa sayahan, hete sa'yo. Ako si Luke Mijares. Ako po si Aya De Leon. Kami ang Mayonnaise. And this is Newsroom 5 Live. Higit sa balita, aksyon. Pagkatapos ng aksyon sa tanghali, tuloy pa rin ang duty namin sa bayan. Pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki. Dahil para sa ikaangat ng buhay ng Pilipino, hanggat may tutulong kami, palagi kaming on duty. Simulan natin ang aksyon sa pamamagitan. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. Bisaya Kapampangan, Uray o Ilocano, Magalatong Ilonggo,
Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Aurora. Gawang hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's good to fall. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Sila, kayo, sumigaw, tumayo, lahat ng Pilipino sa mundo. Ang news professional hindi lang taga-ulat ng blab to reports. It's a newsman's job to go beyond the who, what, when, where, and to go into the whys and the hows. It's a mission. Every day, you need to go out and learn. Kumbaga, para kang estudyante sa umaga at guro sa gabi. We're approaching suspected area where the Abusef. Pumunta ka sa mga lugar na sobrang delikado kahit tutol yung mga boss mo. Volunteer ka. Kasi kailangan eh. Gaya ng pinagutan ng mga Marines sa Albarca, pumunta ako mag-isa. At times you find yourself alone because other networks prefer not to go. Para lang kumuha ng tubig. Pero bago ka pumunta doon, do your heavy research. When you do deploy for war, you do not do body count reporting. You do context. Kote-inaksyon ang pananakit at pananakot ng pulis sa isang binata sa Camp Bagong Diwa kahapon. Paliwanag ng pulis, ninakawan kasi siya ng biktima. Umaaksyon si Dindo Flora. Ano ba gusto mo, gangster? Ha? Gusto mo wasak ang utak mo ngayon? Nanggagalaiti ang pulis na ito sa isang 18 anyos na lalaki sa loob ng tenement sa Camp Bagong Diwa kahapon. Sinampal pa ng pulis at tinutukan ng baril ang binatang itatago sa pangalang Nico. Nagpatuloy ang pananakot kahit may ilang pulis na residente sa tenement. Takot po ako nun, tapos pinagbantaan niya pa po ako nung sinabi niya po sa akin na papatayin daw niya po ako sa harap ng tatay ko. Ganito rin daw ang naranasan ng 17 anyos na kasama ni Nico. Bumibili lang po kami. Tapos nung sumilip po siya, pinuntahan niya po kami, tapos sinabi niya po sa amin na kung siga daw po kami. Tinutukan na po ako kung gusto ko daw pong sumunod sa 3 pinatay niya daw po. Pawang non-uniform personnel ng PNP ang mga magulang ng mga biktima, kaya agad na aresto ang suspect na si SPO2 Randy Fortuna ng Southern Police District. Itong mga bata, ha? Yes, sir. Yes, sir. Anak pa ng kasama natin dito. Yes, sir. Eh, how much more kung iba yan? Aminado si Fortuna, nakainom siya nang mangyari ang insidente. Pero giit niya, ninanakawan siya ng mga binatilyo. I'm sorry, sir, pero ang ano ko dun sa mga yung nananakawan tayo dun, sir. Eh, so what? Kung nananakawan, sigurado ba silang nanakaw dyan? Hindi nga, sir. Sinabihan ko lang po sila. Ay, sinabihan kita sa video eh. Sinapak mo pa. I'm very sorry, sir. Pati sa magulang, sir. Lumabas din sa record ng NCRPO na dati nang inireklamo si Fortuna ng pananakit sa kanyang misis at pananakot sa mga binatilyo. Naharap si Fortuna sa reklamong frustrated homicide at posibleng masibak sa serbisyo. Umaaksyon. Dindo Flora, News 5. Nang agaw umuno ng baril, kaya't napatay ng pulis ang suspect sa pagpaslang sa Assistant Special Prosecutor ng Ombudsman. Pero duda rito ang pamilya ng suspect. Umaaksyon si Kameson. Sa maliit na kwartong ito sa Barangay Culiat, Quezon City, pinaglalamayan ang bangkay ni Angelito Avenido Jr. Siya ang suspect sa pagpatay sa 5 buwang buntis na si Ombudsman Assistant Special Prosecutor Madorna Joy Tanyag. Hunyo ng pagsasaksakin ni Avenido si Tanyag matapos daw manlaban sa kanyang pang-hold up. Nitong Sabado, napatay si Avenido. Ayon sa report, isa sa ilalim sana sa proseso ang suspect dahil ililipat na siya sa Quezon City Jail. Saktong pagtanggal daw ng posas, inagaw ni Avenido ang baril ng kanyang escort. Dito na raw nagpambuno ang dalawa. Tinamaan ng bala sa ilalim ng baba si Avenido. Judgment call ng tao namin yan kasi once na maagaw sa kanya yon, definitely posibleng mapatay din siya. So, imaginein mo, 5 months pregnant, babae, tapos papatayin ng gano'n na lang.
Pero duda rito ang kinakasama ni Avenido. Gustong-gusto naman ng asawa ko na ilipat siya kasi para makadiskarte daw siya doon, makatulong siya sa akin. Hindi nga niya ginawa nung nahuli pa siya. Diba? Diyan pa kaya na nasa loob na. Pero nanindigan ang mga otoridad na ipinagtanggol lang ng pulis ang kanyang sarili. Walang rob out o extrajudicial killing na nangyari. Kung hindi talagang inagawa ng baril yung tropa namin. And hindi lang nakaposas kasi dahil nga on the process of kinukuhanan yung fingerprint niya and kinukuhanan siya ng mugshot. And it will be awkward kung kukuhanan ng fingerprint ng nakaposas. Sa kabila ng pagdududa, wala na raw planong maghain ng reklamo ang pamilya Avenido. Wala tayong magawa kung ganyan nilang nga plano. Sa Diyos na lang po ang lahat. Umaaksyon, Kay Imson, News 5. Ipinag-utos ni Senate President Tito Soto na sumailalim sa mandatory drug testing ang ilang mga kawani ng Senado. Pero nasa halos 70 ang hindi nakapagpasuri. Umaaksyon si Mayan Losban. Good news ang dala ni Senate President Tito Soto sa mga Senate employees sa kanyang unang beses na pagdalo sa flag ceremony bilang Pangulo ng Senado. Ngayon, hindi naman po pwedeng puro salita lang. Upang maipakita naman ng inyong liderato sa Senado ang pagkilala sa inyong dedikasyon at kasipagan sa trabaho at bilang pag-unawa sa mga sitwasyon na dulot ng epekto ng pagtaas ng mga bilihin. I would like to announce that we have considered the request of the Senado Union for an increase in the grocery and transportation expense allowance, GRTE. Pero pagkatapos ng good news, ipinag-utos ni Soto ang mandatory random drug testing sa mga empleyado. Pinangunahan niya ito kasama si Senator Gringo Nasan. Magandang example ang Senado. A 5-panel test is the buo talaga yun. It's not confined to merely shabu and marijuana, which is the common drug test. A 5-panel test will include all the possible dangerous drugs, including cocaine, heroin, other designer drugs. Yes, pati party drugs. Nasa 419 mula sa 1,698 na empleyado ng Senado ang dapat nasasailalim sa drug testing, pero 351 lang ang sumunod. 68 ang hindi nakapagpa-drug test na posibleng nasa fieldwork daw. Sakali daw may empleyado ng Senado na magpositibo sa ilegal na droga, ay magkakaroon muna ng confirmatory test para malaman kung drug dependent ito. Saka na raw siya isasailalim sa counseling at rehabilitation program. Kahit hindi naman mandatory ang drug testing sa mga senador, nagboluntaryo pa rin sila Senate Majority Leader Mig Zubiri, Bam Aquino, Loren Legarda at Antonio Trillanes na may hamon pa. Rito, dapat Office of the President ang una, dapat si Duterte mismo. Para malaman ng taong bayan kung yung mismong namumuno ng war on drugs ay hindi impluwensyado ng illegal na droga. Sa mga susunod na araw, inaasahang lalabas ang resulta ng drug test sa Senado at bukas naman daw ang ilang senador na ipakita ang kanilang resulta sa media. Umaaksyon, Mayan Los Baños, News 5. Bumaba ang net satisfaction ratings ng lahat ng sangay ng gobyerno ayon po sa second quarter survey ng social weather stations. Mula sa positive 45, naging positive 41 ang grado ng Senado. Pero maituturing pa rin itong good ang rating na yan. Habang ang Kamara mula sa good ay moderate na lamang matapos bumagsak sa positive 25 ang dati nitong grado na positive 35. Isang punto lamang nabawas sa grado ng Korte Suprema na nasa positive 19. Mas mababa naman ng 3 puntos sa nakaraang survey ang positive 25 na grado ng gabinete ngayon. Ginawa ang survey kasabay ng muling pagkakansela ng peace talks ng gobyerno at ng mga rebeldeng komunista. Nangako naman ng ilang opisyal ng gobyerno na pagbubutihin pa ang kanilang trabaho. Basta gawin namin yung trabaho namin mabuti, sipagan pa namin, mas marami kaming mga maaksyonan ng mga batas na kailangan. The Cabinet will take note of this survey. We will try better in the coming days. Napili na si Camarines Sur Congressman Rolando Andaya bilang Majority Leader ng Kamara.
Sina House Speaker Gloria Arroyo naman at Davao Mayor Sara Duterte nagsama sa isang salo-salo para pasalamatan ang mga kaalyado sa Kamara. Umaksyon si Royce Snag. Nakangiting nagkamay at nagbeso sina House Speaker Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Mayor Sara Duterte nang magkita sa isang hotel sa Quezon City kaninang tanghali. Magkatabi rin sa lamesa ang dalawa. Sa isa pang larawan, makikita si Arroyo na nagbibigay ng mensahe sa mga kapwa kongresista. Agad din siyang umalis matapos magsalita. What's the agenda? Ito sa just a thank you lunch. Hindi malinaw kung sino ang nag-host ng salo-salo dahil magkakaiba ang pahayag ng mga kongresista. Pero ang tiyak, pagpapasalamat daw ito sa mga bumoto pabor sa pagpapatalsik kay dating House Speaker Pantaleon Alvarez. Ito ay luncheon na ibinigay ni Speaker Arroyo para bilang pagtitipon na papasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanya. It was a thank you lunch hosted by the mayor to thank the members of Congress who supported the new speaker. Matatandaan si Mayor Duterte ang sinasabing nasa likod ng kudita laban kay Alvarez. Isa-isa rin daw pinulong ng alkalde ang iba't ibang partido sa Kongreso, kabilang ang mga party list group. The mayor addressed the party list in a separate venue. Kasi ang daming mga small packets of meetings eh. And then there were meetings with the head of the different political party. Ayon naman sa isang kongresista na tumangging humarap sa kamera, personal silang inimbitahan ng alkalde na makipag-alyansa sa kanyang hugpong ng Pagbabago Party. Kasunod ng pulong kanina, inanunsyo ang ilang bagong opisyal ng Kamara, gaya ni Majority Leader Rolando Andaya na personal choice ni Arroyo. Sa panig naman ng minorya, pumayag ng ilang paksyon gaya ng Liberal Party, Makabayan Bloc at Magnificent Seven na magsanib puwersa. Nanindigan din ng mga taga-minorya na dapat bakantehin ni Quezon Representative Danilo Suarez ang pagiging minority leader matapos suportahan si Arroyo sa pagka-speaker. Those who voted for the winning speaker are the members of the majority. And those who did not and abstain are actually the minority. Umaaksyon, Royce Snagit, News 5. Matapos ang matining bakbakan para sa House Speakership noong nakarang linggo, pag-aaway naman ngayong linggo ang posisyon ng Minority Floor Leader. Opo, kahit ang pwesto ng mga talunan, kailangan din pag-awayan sa politika. Sino-sino pa mga frontrunner sa pwesto ng Minority Floor Leader ng Kamara? Ito po sila. Si Congressman Miro Kimbo, kinatawan ng Liberal Party Bloc sa Kamara. Ito pa si Congressman Danilo Suarez, Minority Floor Leader na po noong pang 2016. O kung hindi naman siya, ini-endorso niya si Lito Atienza. Narin din si Majority Floor Leader Rudy Fariñas, na tao naman ang napatalsik na speaker na si Pantaleon Alvarez. Isa po sa kanila magiging leader ng oposisyon sa Kamara. Pero sabihin na natin sadyang komplikado ang politika sa Pilipinas. Isa-isahin po natin kung bakit. Si Miro Kimbo na kinatawan ng LP, hanggang noong isang linggo lamang bahagi pa ng supermajority ni Pangulong Duterte sa Kamara. Katunayan, isa po siya sa mga deputy speakers. Si Danilo Suarez naman, na 2 taon ng Minority Floor Leader, 2 taon na rin kinikwestiyon ang pagkakaupo. Paano siya naging Minority Floor Leader gayong bumoto siya para kay Pantaleon Alvarez noong 2016? Sa makatwid, siya po ang Minority Floor Leader na sumusuporta sa Speaker. Ngayon, pwede ba siyang manatiling Minority Floor Leader ngayong si Gloria Arroyo ang nakaupong Speaker? Ito po, strike 2 na po siya. Nitong Lunes naman, bumoto si Suarez para kay Gloria Arroyo bilang Speaker. Kung sakali, siya po ang Minority Floor Leader na consistent ang suporta sa majority. Kung sisilipin po nyo ang website ng Kamara, na bago na po ang mga personalidad na Speaker at Majority Floor Leader. Pero si Suarez, Minority Floor Leader pa rin. Ano ba ang nasa House Rules? Ayan po ang problema. Ang malino lamang sa House Rules kung sino ang nasa majority. Yung mga bumoto para sa nakaupong Speaker. Sa Section 8 po yan. Walang nakalagay kung sino ang minority. Ang nakalagay lamang, ang minorya ang mamimili ng kanilang leader. Nagkagulo na po niyan noon pang taong 2016. Sa tradisyon kasi ng Kamara, ang minority leader ay napupunta sa kung sino ang second placer sa botohan para sa speaker. Kung ganun sana, si Congressman Teddy Bagilat ang naging minority floor leader noong 2016. Pero nanindigan ang liderato ng Kamara na ang minority floor leader noon ay si Congressman Danilo Suarez. Opo, sa huli, ang mayorya ng Kongreso ang magpapasya kung sinong tatayong leader ng minorya.
medyo problemado po yun. Gayong ang ideal na papel ng minorya ay maging check and balance ng Kongreso. Sila nga dapat ang fiscalizer sa Kamara. At dahil po sa papel na yan, binibigyan ng minorya ng kinatawan sa lahat ng mga standing committee sa Kongreso at pati po sa House Electoral Tribunal at sa Commission on Appointments. Meron ding tig-isang boto ang minority floor leader at mga deputy minority floor leaders sa lahat ng mga standing committees. Yan po ang dahilan kung bakit pinag-aawayan pati ang posisyon ng minorya. At yan din ang dahilan kung bakit mahalaga na ang minorya hindi kasabwat na mayorya. Target ni Ombudsman Samuel Martires na ipatawag ang dating abogado ni Pangulong Duterte na naging kandidato rin sa pagka-ombudsman. Yan ay para mabigyang linaw ang kanyang alegasyon tungkol sa katiwalian sa ombudsman. Maaksyon si Marlene Alcaide. Sa flag raising ceremony sa Korte Suprema, nagpaalam na sa kanyang mga kasama si Associate Justice Samuel Martires. Sa Miyerkules kasi, formal na siya magsisimula bilang bagong ombudsman. Una sa kanyang agenda, ang pagpapatawag sa nakalaban niya sa posisyon na si Attorney Edna Batacan, na dati ring abogado ni Pangulong Duterte. Magugunitang sinabi ni Batacan sa public interview ng Judicial and Bar Council na talamak ang korupsyon sa ombudsman. Sinasadya raw na i-delay ang mga kaso para maningil ng tinatawag niyang parking fee. I am not saying I will summon her. What I'm saying, I will demand for her to identify who that employer officer of the Office of the Ombudsman is na binigyan niya ng pera. I just want her to cooperate with us. I told Justice Sandoval about this and the overall Deputy Ombudsman Karandang that we should ask or demand Attorney Batacan to identify the officers or employee who received money from her. Aminado si Martires, problema nga sa ombudsman ang inordinate delay. Nagiging basehan nito ng pagbasura ng kaso dahil nalalabag ang karapatan ng mga akusado sa speedy trial. Isa raw ito sa aaksyonan ni Martires. Mensahe naman niya sa mga bagong makakatrabaho. I hate hypocrites. You smile at me the way you're smiling at me now, that comes from your heart. Do not smile at me, and when I turn my back, you'll be saying bad things against me. Do not praise me, because they always say that praise undeserved is slander in disguise. You just tell me my mistakes and I'll study that. Apela naman niya sa mga kritiko, bigyan siya ng pagkakataong gampanan ang kanyang trabaho. Alam kong maraming uungkatin na naman lahat ng mga desisyon na ginawa ko nung araw, i-relate sa ako'y appointee ni Duterte. Kung yan ang kanilang paniniwala sa akin, ay sana'y wag nila rin akong pigilan na ipagpatuloy ko yung sarili kong paniniwala na ang lahat ng ito'y nangyayari dahil sa kagustuhan ng Panginoon. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5. Ilang araw naman bago ang buwan ng wika, nag-viral ang Pilipinang tampok sa videos ng isang lifestyle magazine. Tila wala raw kasi siyang alam sa wikang Filipino. Maaksyon si Laila Pangilinan. Cheers! There's actually no cheers in the Philippines. Nanggigil ang maraming Pinoy netizens sa serye ng videos na in-upload ng lifestyle magazine na Condé Nast Traveler sa Facebook. Tungkol ito sa kultura at tradisyon ng iba't ibang mga bansa. Pero ang piniling kumatawan sa Pilipinas, tila wala naman daw alam sa ating wika. Paano raw ba magbilang ang mga Pinoy? 1, 2, 3, 4, 5. Kung paano kinakantahan ang may kaarawan. Happy birthday to you. Pati sample ng Pinoy tongue twisters. There's really no tongue twister. Eh paano ba talaga dapat? Okay, pwede ka bang magbilang mula 1 hanggang 10? Mabilis ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, ginaling nga naman! Maligayang bati! Maligayang bati! Butika, bituka. Lupa ng... Sa national anthem naman, tumama na ang trending na Pinay. Buhay ay langit sa piling mo. Ikinalulungkot ng Komisyon ng Wikang Filipino ang pagsablay ng ating kababayan, pero hindi raw nakakatulong ang patuloy na pambabash. Siguro nga talaga may pagkakawalay na siya dun sa wika niya. Kaya nasabi niya na wala. Baka kasi lumaki siya sa isang atmosfera, no, na hindi niya naririnig yung Filipino.
Kaya nababagay daw sa kanya ang tema para sa buwan ng wika para sa taong ito na Filipino, wika ng saliksik. Mahalaga na malaman natin kung ano yung katayuan nito sa ngayon at yung mga pagpupunyagi natin nung nakaraan at yung hinaharap ng ating wikang pambansa. Sa buong buwan ng Agosto, muli raw ipapakilala ng KWF sa kasalukuyang henerasyon at sa mga ilang nakalimot na ang wikang Filipino. Ang pagsasaliksik ay isang napakahalagang gawain. Diba? Para hindi tayo namamali na kailangan mo lang naman talagang suriin yung mga libro. Diba? Kahit sa internet. Umaaksyon, Laila Pangilinan, News 5. Ay, good news sa mga hindi pa nakakapagsilong ng sinampay, mga kapatid. Makakaasa po ang bansa na mas magandang panahon. Simula ngayong Lunes, maaari lang magkaroon ng pulupulong pag-ulan sa hapon at sa gabi. Pero hindi rin po magtatagal. Mahina po ang hangin habagat kaya hindi po ito magdadala ng malalakas sa ulan. Wala naman po nakikitang sama ng panahon o bagyo na namumuo o papasok po sa Philippine Area of Responsibility. Buti naman hanggang Huwebes. Pero pagdating ng Agosto, mga kapatid, tinatayang 3 bagyo ang posibleng pumasok po ng PAR. At kung matuloy, tatawagin mga yan na bagyong Carding, Luis at Maymay. Pero maiba tayo mga kapatid. Matapos pumano nung isang araw ang may impluwensyang art critic na si Alice Guillermo, kanina madaling araw sa edad 96 pumano po ang isa sa mga pinagpipitagang pangalan sa jurnalismo at pag-aaral po ng kasaysayan sa Pilipinas. Siya po si Carmen Guerrero Nakpil. Siya po ang namuno ng National Historical Commission mula 1967 hanggang 1971. Pero masinahangaan siya bilang manunulat na may mahigit 10,000 mga artikulo sa mga pahayagan tulad po ng Evening News, Manila Chronicle, Manila Times at Malaya. Nakapaglathala na po siya ng 10 aklat kasama po isang nobela at 3 talambuhay, mga kapatid. Makulay ang buhay ni Chitang Nakpil. Siya po ay galing sa prominenteng angka ng mga Guerrero, mga kilalang pintor, makata, doktor at mga siyentipiko. Ang matapang, malalim at maanghang at kadalasan may matalino at nakakatawang pangungutiyang paggamit sa wikang Ingles. Ang panulat po ni Chitang Nakpil ay nakaimpluwensya ng ilang henerasyon ng manunulat. Isa po sa mga hindi malilimutan ng kanyang magunita ng mga malalagim na pangyayari sa ermita noong World War II kung saan po siya naging byuda sa maagang edad. Sa kanyang mga artikulo, hinangad ni Nakpil na mapalapit ang kasaysayan sa publiko. At sa isang sanaysay tungkol sa Philippine media at ang impluwensya ng kanlurang kultura, tinanong niya kung ang pamamahayag nga ba ay ginagawa ng mga taong walang bansa. Susunod, Malacanang bumuelta kay dating Pangulong Noynoy Aquino matapos niyang punahin ang pahayag ni Pangulong Duterte tungkol sa human rights. Isang honesty bus bumabiyahe na mula Taytay hanggang Manila. At Ako'y Pilipino challenge ng celebrity baby na si Scarlett Snow Bello kinagiliwan ng netizens. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Tutin ng journalist nang iulat lahat ng dapat malaman ng tao. Dapat maipakita lahat ng anggulo na walang pinapanigan. Mahalaga ring umamin pag mali. Please, respectfully. It's not a note. Noong 2016 presidential debate, pinayagan ko si VP Binay na magdala ng notes. Akala ko naman 1 page lang, but he brought a bunch of folders. Nagreklamo siyempre ang kampo ni Secretary Rojas and they refused to... Bisaya, Kapampangan, Uray, Uwikan, Pagkalat, Ilonggo, Tagalog, Bicolano, magkakaibang man. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Auri. Gawang-gawang, hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan ka nila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko sa sarili ko ang umpisa. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's in the fall. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it
sa mundo. Iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Mismong si Pangulong Duterte nang pinakawalan din naman sila. Hindi tumitigil ang duty ko pag alis ko ng opisina. Kung paano ang asal ko sa mga katrabaho ko, ganun din dapat sa lahat. Dahil nanay ako, I'm always on the role model mode. Lagi kong iniisip na parang pinanonood ako ng mga anak ko. Dahil nasa news ako, nakikita ko kung paano ako makakatulong. Kahit sa maliit na paraan. Hi guys! The girls' home inside Manila Boys Town Complex has been my partner for almost 3 years. Kinukop-kop nila yung mga batang babaeng walang ibang matirhan. Pero importante to ha, kasi nagsiseminar ako doon tungkol sa basic hygiene, personality development, and syempre, values education. I believe in the saying, as above, so below. Dapat lahat tayo maaasahan. So helping others should never be counted on an invisible scoreboard. I do it because it's the right thing to do and because it is my duty. Off-duty na dapat ako. Aray, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan natin sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Tara kuya. Sige, Maki. Sa news talaga, yan ang trabaho eh. Ma'am, ingat! Kasama namin Uy, si Ma'am Kay. Naka-pwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Para sa akin, Hinabla ng palasyo ang pagbatikos ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa pahayag ni Pangulong Duterte tungkol sa human rights at buhay ng tao. Kung tutusin daw, may kasalanan din ang nakaraang administrasyon kung bakit hanggang ngayon ay problema ang paglaganap ng droga at kriminalidad. Ditong Sabado, diniin ni Aquino na hindi pwedeng paghiwalayin ang pagpapahalaga sa karapatang pantao at sa buhay ng tao. Paalala ni Aquino sa Pangulo, igalang at sundin ang due process. Sabi niya, I'm more interested in human life rather than human rights. Siyempre, alam mo rin, saan ako nagmula eh. Parang, pwede bang paghiwalayin yun? No? Meron bang, pwede bang wala kang karapatang universal nga? So, maski isang parte ng mundo. Pare-pareho yung mga basic na karapatan. Sagot naman ng palasyo, pinahahalagahan din ng Pangulo ang human rights dahil mahalaga para sa kanya ang buhay ng tao. Well, alam nyo, the president goes by what he says. He is pursuing the drug war because he values human lives. If the construction of many is that human life is the same or forms part of human rights, then so be it. That proves my point. The president is espousing, protecting, advancing human rights. As a former president, he shares partly in the blame for this culture of impunity. Handa raw si Pangulong Duterte na pag-isahin ang nahati nilang partido na PDP Laban. Ayon kay Special Assistant at PDP Laban Auditor Bongo, nagpatawag na ng pulong ang Pangulo. Kasama rito si PDP Laban President Senator Coco Pimentel at Attorney Rogelio Garcia na leader ng bagong paksyon. Hindi sinabi kung saan at kailan ang pulong. Pero bukas naman daw ang dalawang leader na magkaisa.
Binanggit ko po ito sa ating Pangulo na meron palang dalawang faction. Sabi niya, kakausapin ko yung mga tao kasi puro naman po kaibigan niya magkakaroon ng PDP party caucus or assembly or convention. So, nakausap ko po si Senator Coco at bukas naman po siya at si Attorney Bigbig Garcia bukas naman po siya na pag-usapan ito at to unify the party para wala na hong magiging faction. Pumapasada na ngayon ang isang pampublikong bus na umaasa sa pagiging tapat ng mga pasahero dahil walang konduktor na maniningil ng pamasahe. Yun nga lang, naguluhan ang ilang sumakay pagdating na sa suklian. Umaksyon si Laila Pangilinan. Honesty is the best policy. At barya lang sa umaga. Yan ang mahigpit na patakaran sa bus na ito na biyahing Taytay-Quiapo. Dito kasi walang konduktor na nangungulekta ng bayad sa pasahero. Meron dalawang drop boxes o yung exact fare na drop box na tinatawag. Ito, dito ka magbabayad ng inyong pamasahe dito sa Honesty bus. So ito, matatagpuan sa pagpasok mo pa lang ng bus at meron naman dun sa may bandang gitna ng bus. Pero may ilang pasaherong naguluhan. Ang isang ito, uminit pa ang ulo. Nahihirapan pa ako. Kita mo, ito nga, hindi ko alam kung paano ito eh. Mag-jeep na lang ako palagi. Problema rin ng ilan, ang kawalan ng sukli. Kung ako ay sumakay dito sa Bustillos at papunta ako kunwari ng, magsha-shopping ako dito sa Green Hills. Ayan, 1850 ang aking pamasahe. So yan ang dapat kong bayaran. Okay? So 1850 ang dapat kong bayaran. Kaya lang, eto na ang problema. Ang pera ko sa bulsa ay buong 100 piso. Yan. Yung panunukli, dahil nga exact fare siya, yun ang problema natin ngayon. Pero bago kayo tuluyang mag-beast mode, ayun, meron pa rin naman palang pwedeng makausap sa loob ng bus. Kaya hindi rin daw dapat magpakakampante ang mga mahilig mag 1, 2, 3. Meron po sa driver, pwede po sila magpalit sa driver. Kasi ni-inspection ko naman sila pag pagkatapos eh. Meron din gano'n. Ini-inspection sa may mga inspektor naman na umaakyat. Sa huli, marami pa rin ang nasihan sa serbisyo ng Honesty Bus. I think it's time din na magkaroon tayo ng ganito para yung disiplina rin sa sarili ma-enforce. And mas mabilis yung pagbayad kung lagi kang may exact fare. Dahil sa magandang pagtanggap ng mga pasahero, magdadagdag na rin ng rutang pakainta ang Honesty Bus. Umaaksyon, Laila Pangilinan, News 5. Sa Sports Center sa Aksyon, tabla na sa 1-all ang serye ng PBA Commissioner's Cup Finals matapos dominahin ng San Miguel Beermen ang Ginebra. Hindi naman nawala ang tensyon kahit kontrolado ng Beermen ang laro. Narito ang report. Mas determinadong San Miguel Beermen ang nakaharap ng Barangay Ginebra sa Game 2 ng Best of 7 Finals ng PBA Commissioner's Cup kagabi. Maagang tinambakan ng defending champions ang Gin Kings. Sa pangunguna ni Alex Cabagnot na agad kumamada ng 22 points sa first half. Pagdating sa second half, tuluyan ang kumawala ang Beermen. Lumobo ang kanilang lamang sa 31 points. Pagdating sa huling quarter, mas naging mainit ang eksena. Tinawagan ng flagrant foul penalty 2 si Arwen Santos matapos tumama ang kanyang balikat kay Scottie Thompson. Si Chris Ross naman, na-eject din mula sa laro matapos ang dalawang magkasunod na technical foul. Sa kabila nito, hindi natinag ang San Miguel na dumiretso sa panalo 134-109. 1-all na ang serye. We watched extensive film and I'm glad that we made the right adjustments and it worked today. This time I know we're able to get back. So thankful with the players because they were able to realize the importance of Game 2. Para kay Gin Kings head coach Tim Cohn, umpisa pa lang ng mas mainit na final series. We see them as the mountain to be conquered and they see us as the threat, to their throne. So as the main threat to their throne. So there's no
love lost between the two teams. Umaaksyon! Lynn Olivario, News 5. Present sa Game 2 ng PBA Finals si basketball legend Robert Jaworski. Kaya naman hindi niya napigilang madismaya sa performance ng kanyang dating team na Hinebra. Hindi raw nakita ni Big J sa Hinebra ang gutom na manalo sa Game 2. Tila out of focus daw ang ilan sa mga manlalaro nang pumalo sa 31 points ang lamang ng San Miguel. Kinapos din daw sa teamwork ang Gen Kings. Pero mahaba pa ang serye kaya may panahon pa raw ang Hinebra na makabawi. Ang public service, hindi lang trabaho, kundi dahil mula sa pagkabata, yan talaga ang turo ng nanay ko. My mother lived up to her name, Caridad, which means charity. Nung bata pa ako, nakikita ko ang mami ko na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo na nagigipit. Mapagbigay siya. At yun din ang tinuro niya sa amin. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang talagang wish na nanay ko sa akin noon, maging pari daw ako. Siguro dahil hindi ko natupad yung pangarap niya yun. Gusto kong maging proud pa rin siya sa akin. Kaya ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. At hindi lang bilang isang anchor ng public service shows, kundi dahil may pinagmanahan. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. It's Hola! Para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsa-subscribe sa news5.com.ph because we are always on. Ang news professional hindi lang taga-ulat ng Blab to Reports. It's a newsman's job to go beyond the who, what, when, where, and to go into the whys and the hows. It's a mission. Every day, you need to go out and learn. Kumbaga, para kang estudyante sa umaga at guro sa gabi. We're approaching suspected area where the Abu Sayyaf. Pumunta ka sa mga lugar na sobrang delikado kahit tutol yung mga boss mo. Volunteer ka. Kasi kailangan Gaya ng pinagutan ng mga Marines sa Albarca, pumunta ako mag-isa. At times, you find yourself alone because other networks prefer not to go. Para lang kumuha ng tubig. Pero bago ka pumunta doon, do your heavy research. When you do deploy for war, you do not do body count reporting. You do context, you do analysis. You go to a battlefield armed not with guns, but with history and a sense of context. And on my own time, I engage on social media. I fight for principles I think are indisputable. Kailangan somebody has to push back. Hindi ko yung trabaho, pero duty ko po yun. Kaya ako, I will push back. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Let's get it Hola mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate to rock you, babe. I love you twice, magpakilan pa man. Sasamahan ka, sasayahan kita sa'yo. Ako si Luke Mijares. Ako po si Aya De Leon. Kami ang Mayonnaise. And this is Newsroom 5 Live.
Higit sa balita, aksyon! Pagkatapos ng aksyon sa tanghali, tuloy pa rin ang duty namin sa bayan. Pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki. Hola mga kapatid, sina Coco Martin at Maine Mendoza na nga ba ang bagong aabangang showbiz love team? Usap-usapan niya na magkasama silang magpa-press con para sa Metro Manila Film Fest entry nila na Jack M. Popoy, The Police Credibles nito lang weekend. Ang sigurado mga pulis ang papel na Coco at Maine. Big time pa dahil kasama rin nila rito si Bossing Vic Soto. Pero love team nga ba sila rito? Secret. Marami pa raw malalaking artista sa cast na ipapakilala nila soon. Action na magiging tema kaya ngayon pa lang nagpa-practice na raw si Maine na maging sharpshooter. Kaka-start lang ng driving lessons. Okay naman po, first time ko rin kasi matry, so na-enjoy ko naman. Ipinasilip naman ni Chris Aquino ang kanyang eksena sa Hollywood movie na Crazy Rich Asians. Dito, looking glam ang Queen of Talk, kasama ang bidang si Constance Wu. Say pa ni Chris, pivotal ang kanyang eksena sa pelikula. Unang binalita ng aktres na invited siya sa Hollywood premiere next week. Yun nga lang, nagpapagaling pa siya sa sakit. Showing naman ang Crazy Rich Asians sa bansa sa August 22. Kung may mga na-bad trip sa isang Pilipinang sumablay sa wikang Filipino, marami naman ang humanga sa celebrity kid na si Scarlett Snow Bello. Good vibes kasi ang hatid ng kanyang video kung saan naglunsad siya ng hamon. Naka Maria Clara costume at may hawak pang watawat, ginawa ng 3-year-old social media darling ang Ako ay Filipino Challenge. Dito, inimbitahan niya ang netizens na sabayan siyang i-recite ang panunumpa sa watawat. Heto, panoorin natin ang cute niyang panunumpa. Ako ay Pilipino, buong katapatan nanunungka sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang inaasikisan na may dangal, katarungan at kalyaan na Pilipinos ang sabayan ng Diyos, ng kalikasan, makatao at magkabansa. Pero may tuwang. Oo, makatao. May tuwang. Cute naman. Ang cute siya. Ano nga lang yung stuffed toy niya? Nagats yun. May tupa lang kasama eh. Tupa ba diba? yun? Oo, okay. Hindi naman sa puting kambing. At yan po mga ma-action balita, mga balitang pundasyon ng matalino, opinyon at konkretong solusyon. Para po sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman po si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.